Hi guys! Magandang araw! Ang video natin for today is mag-unbox tayo ng freezer. Yung chest freezer, yung pahiga siya. So let's go! Samahan nyo ako! Hi guys! So ayan, ako ay mag-unbox na. You can see. Tada! So, ganito natin yung carton. Lagay natin dito sa gilid muna to. So ayan siya guys. Tapos buksan natin. Tadan! Actually, ito yung malaki na freezer. So guys, pasensya na kayo sa background ko kaya maingay talaga. Kasi tabing kalsada kami, may mga dumadaan na sasakyan, mga motor. Tapos, yung partner ko nandun sa likod. Nagpupok-pok ng pako. So, ayan siya. Pakita ko sa inyo yung mga ano niya. Ayan. Ito yung manual. Tapos meron siyang susi. Aray, sumabit ako. Tapos, ito mga tornilyo para sa gulong. Meron siyang gulong. Ayan. And then, ito yung ano niya, yung handle. Ayan. Ayan yung handle niya para dito tsaka dito sa may pinto. Ayan. Dalawa siya. Ayan. Tapos, ito yung manual niya. Ayan ang manual. Tapos yung susi, mayroon siyang key. Ayan yung key niya. Ayan. Malaki siya guys. Ayan. Ang puso ko. Tapos pala guys, andito yung ano niya, oh, yung kontrolan niya, yung compressor on. Ito yung ano, yung pang-control ng lamig. So ayun guys, yung freezer, nabili namin siya doon sa ano, sa Robinsons or doon namin siya nabili. Actually last Sunday namin, last Sunday kasi Tuesday ngayon.
So, last Sunday namin siya nabili sa Ormoc. So, nung pumunta kami ng Ormoc, nakihits lang kami ng sasakyan. Pero syempre, nagbigay kami dun sa driver kasi nakakahiya naman. Ang bili namin dun sa freezer is 15,850. Naka ano na siya, naka-promo sale siya. Kasi yung original price niya is 18,550. So, naka-save naman kami. So, ayan guys, hanggang dito na lang yung video ko. Sana mag-enjoy kayo sa panonood. Thank you!